Nagpa-picture! Selfie ka pa, Papa? Ano, selfie? Nag-record kami, mag-post kami sa Facebook. Ano ko po na? Wala nga ako rin eh. Nakuha niya. Wala nang makuha. Hindi nga, nagkakatan yung kids. Malungkot yung kantay. Dito lang ako sa Clackamas. Review ka ba? Wow! May gusto ka sa aking mahal. Nakakayak na yan. May balak ka. Nagaw na! Agaw siya. Iba pang babae talaga yan. Sura pa lang. Sa akin lamang ka na. Gawin mo siya. Sigurado magbawagi ka. Kikiusap ako sa'yo. Nagmamataan. Kunin mo na lahat sa akin. Huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Alam ko kaya mong pag-ibigin siya. Maagaw mo siya. Pag-iusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Ikaw mamatay ng puso ko. I thought somebody was choking a cat. Sa aking ginagaw mo siya. Magkikilala ko sa'yo kasi ganda na mahal ko. Siya na lang ang ibigin mo. Kikiusap ako sa'yo na mapakawa. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang siya. Huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Huwag ang aking mahal. Alam ko kaya mo maibigin siya. Di maagaw mo siya. Pag-iusap ko sa'yo, mahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Ikaw mamatay ng puso ko. Pag sa akin nagaw siya. Benson! You look like you're sleeping. Did you wake up, Benson? Yeah, Benson, wake up! Ikaw mamatay ng puso ko. Pag sa akin nagaw siya. Thank you. Wala bang mapalakpak dyan? More, can you try more? Sorry, can you? 93.